This is Bea Alonso and welcome to my farm. Charot. Ay, parang ano lang, parang celebrity lang. Hi, it's me again. Your bawang chikadora. And itutour ko kayo dito sa aking beach resort. Parang nakaangkolog ako. So, hi guys! I'm here at Sabin Resort Hotel in Ormoc and itutour ko kayo and maglalagay ako mamaya sa description below ng mga rates ng Sabin Resort Hotel. See you!
nagustuhan yung ating virtual tour dito sa Sabin Resort Hotel, please don't forget to subscribe to my channel and please, ayaw in town i-skip ang ads. Ano makapalit ang bayot o bugas in town. Maluoy mo. At dahil monetize na po tayo sa YouTube, maraming salamat po sa mga nag-subscribe at nanood ng aking mga videos kahit walang kwenta. Maraming salamat. Again, this is your Bobang Chikadora. Bye-bye. See you to my next vlog. Bayat! Ayaw di pag-skip mag-ads. Matay palit ang bugas. Bye-bye.